Yan, good morning guys. Ayaw gumana nung aking masyado mataas yung upuan ko yata. Yes. Hear you good. Yan.
Nagluluko na naman ang aking internet. Yes, North Missouri, drop your link.
Ayan. Sila nga makakarinig kung naririnig ka nila. Ayan nga, maririnig mo nga dyan. Sabi yan, may tawa. Narinig mo? Alin ba yan? Clap. Ito yon yung tawa niya. Ouchie. Narinig mo? Ayan o. Tingnan natin. Teka, wait lang. Yan. Hi sis, good morning. Paki-ano nga, pa-comment nga sis. Narinig mo ba yung audio ko? Pa-comment naman. Ayan o. Oo, naririnig daw niya. Thank you sis. Hi Yen. Malakas ba? Na natin bagya. Yan, okay na ba? Yan. Inayos ko kasi yung aking ayaw gumana. Yan. Magandang tanghali. Yan. Mega love shoutout daw yan. Okay lang ba yung lakas niya? Ba't late dun? Oh, late nga dito sa isang ko. Minsan ini-erase ko to kasi siya. Late ang dating ng Okay na. Thank you. Yan, kumusta na ba sis Abe? Yan, dito ako sa bahay mo. Play ko yung video mo. Hello Nanay Owa. Good morning po. Ayan, sis Abe, nandito ako sa bahay mo. Play ko yung video mo. Ayan siya. Yan, mega love shout out sa 4 million in the house. Good morning po. Parang napakasarap naman ito sis. Okay lang ba yung audio ko? Hindi ba masyadong malakas? Pa-comment naman. Inayos ko kasi hindi ko Dancing Queen. Dancing Queen ba yan? Hindi, siya? Ito siya, Ebs. Yung quick and easy garlic butter ba yun? Ayan. Ayan. Thank you Nanay Owa sa pagdalaw sa live ko. Gusto ko sanang mag-music kaya lang tatakot ako kasi noong nakaraan nag-music ako, na-copyright ako. Wag na muna. Dancing Queen, dancing chicken daw yan, sabi
Sabi ng nanonood sa meron palang ganun, ano. Parang napakasarap na. Oo nga, may chicken na sumasayaw sa tabi. Ayan, shout out po sa 4 million in the house. Thank you so much. Oo nga po, Nanay Owa. Nainggit kasi ko dun sa mga nagme-music ba. Parang ang saya-saya pag nagme-music. Kaya lang nung nakaraan nag-music ako, may copyright. Nabura ko tuloy ng di oras. Sayang naman yung aking ano. Ang dami ng views ko sana. Yan, may galab shoutout daw, Nanay Owa, sabi ni Ebs. Hello everyone, sabi ni Nanay Owa, may galab shoutout sa lahat. Lalong-lalo na sa aking nandito ngayon sa live, kay Sis Ebs, kay Nanay Owa, kay North Missouri ba yun? At saka kay Yen, nakita ko na si Yen dito kanina. Yan, Yen, may galab shoutout sa'yo. Nanay Owa, susunod po kita kay Sis Ebs. Ayan, Nor, thank you for wonderful support to everyone, sabi ni Yen. Ay, sabi ni Ebs pala, hindi pala si Yen. Sorry. Ayan na, naluto na ang niluluto ni Sis Ebs. Opo, Nanay Owa, pagkatatapos mo lang mag-live, bawal pong dumikit. Sige po, Nanay Owa, ipi-play ko mamaya yung ano mo, yung video mo. Tatapusin ko lang tong kay Sis Ebs. Parang napakasarap. Ako'y natatakam dito sa ginagawa mo, Sis. Gusto ko sana nga talaga mag-music para kahit papano medyo may libang. Kaso mahirap na, hindi pa tayo monetize tapos naka-copyright na. Paano ba gawin to? Ano ba yung ginawa mo? Sauce ba yun? Parang ang sarap-sarap. Yung pala yung dancing chicken. Ngayon lang ako nakakita nito, sis. Ngayon lang ako naka-encounter ng ganito. Yan, good morning po sa bagong pasok. Good morning. Ayan sis, tapos na yung ano mo, tapos na yung video mo. Sunod ko si Nanay Owa. Hello po, Mama Astrid. Magalab shoutout po. Di pa pala ako dikit sa'yo sis. Ebs dito sa isang phone ko, didikit ko na rin sa'yo. Tinamsa ka na din. Sunod ko si Nanay Owa. Nanay Owa, go to channel na lang po kita. Tita Tati, sunod ko po kayo. Verse Nanay Owa. Ayun, go to channel na lang po ikaw.
Yan, 1 day ago. Second day, breakfast. 20 packs Nanay Owa. Ayan po. Yan. Sunod ko po kayo, Ma'am Astrid, kay Nanay Owa. Hi, Yen. Good morning, Yen. Sunod ko po kayo kay Nanay Owa, Tita Tati. Play ko po yung video nyo. Nanay Owa, tatamsakan ko na din po yung ano nyo ha, mamaya pagkatapos kong i-play. Yan, may galap shoutout po sa 8 million in the house. Yan. Good morning po. Good morning pa po 12 pa lang Tulog pa yung aming Santa Claus. Hindi pa nagpaparamdam. Opo, dito lang po ako, Nanay Owa, sa Pinas. Dito po ako sa Bulacan. Taga Bulacan po ako, Nanay Owa. San Miguel, Bulacan, si Bucolana. Pero tubong Bicol po ako, Nanay Owa. Dito lang po kami nakatira na sa Bulacan. Ipipin ko po si Tita Tati para madikitan ng iba. Yan guys, pasuyo naman po. Napin ko ba? Hindi ata. Ayun. Yan guys, pasuyo naman kay Ma'am Astrid. Mute ko muna yung aking nag-iingay yung mga notification ko. Yan. Yan, may harang ka, Nanay Owa. Tapusin natin, sayang. Mukhang maingay yata yung electric fan ko. Hindi ba maingay yung electric fan ko? Andito kasi ako sa kwarto ko. Hindi ako doon nag-live ngayon sa may aircon. Dito ako sa kwarto ko doon kasi sa kabilang kwarto yung aircon doon sa anak ko. Medyo mahaba pala yung video na Nanay Owa. Nanay Owa, papanoorin ko lang siya ng 6 minutes. Pag 6 minutes, pasok na po yun. Tapos susunod ko si Ma'am Astrid. Ayan, kaganda ng mga bubbles nilagyan ko. Nanay Owa, saan po ba kayo? Nasa Pinas din po ba kayo? Bakit puro pagluluto napapanood ko, nagugutom tuloy ako? Yan. Kanina kay Sis Eb Sinaid. Ngayon naman kay Nanay Owa, pagluluto ulit. Oo, Quezon City ang trabaho ko, pero taga Bicol ako. Ay, taga Bicol din po ba kayo, Nanay Owa? Saan po kayo sa Bicol? Yan, Nanay Owa, baka hindi pa po kayo dikit kay Ma'am Astrid. Mamaya dikit po kayo sa kanya.
Nag-aayuda rin po yan, nagpi-play din po ng mga ng mga video si Ma'am Astrid. Magallanes Sorsogon, okay po. Kami naman po, Albay. Ayos lang ba yung sounds ko, Nanay Awa? Hindi ba hindi ba siya maingay? Yan, thank you Sis Eve sa pag-stay sa live ko. Thank you so much. Yan, buti naman Nanay Awa, salamat po. Nanay Awa, pagka nag-live si Ma'am Astrid, nakadalaw na po ba kayo sa live niya? Nag-aayuda rin po yan, nagpi-play din siya ng mga video. Okay lang sis. Yan, parang ang sarap-sarap ng hinahalo ni Nanay Owa. 12 PM na kasi dito. Ganon din naman dito sis. Saan bansa ka nga sis? Ganon dito. AM, PM pala din sa amin. Yan, full watch po Ma'am Astrid, sabi ni Yen. Ayan, 6 minutes and 30 seconds na po Nanay Owa. Okay na po yun. Sunod ko naman si Ma'am Astrid. Tamsakan ko na rin po Nanay Owa. Ayan, naka-play na rin po kayo Ma'am Astrid. Relaxing time after 1 on the with my sister in the Christ. Ayan po. Yan, mega love shoutout po sa 4 million in the house. Thank you so much po sa inyong pag-stay sa aking live. Dan Ma'am Owa, dan na daw po sa inyo Ma'am Owa si Michelle. Yan, babalikan kanyan mamaya yan kasi kagagaling lang niya sa live kaya di siya makadikit ngayon. Mag-iwan ka lang daw ng bakas. Yan, good morning po. Good morning sa bagong pasok na silent viewers kung nandyan pa. Magandang hapon po. Mega love shout out po sa inyo. Nakakati yung aking ilong.
Ayan, dinikit ko si Nanay Owa kay Jens Mix Vlog. O kaya, ayan, Yen. Kasi kagagaling lang niya sa live kanina, kaya yung main channel ata ni Nanay Owa, hindi pa niya pwedeng i-ano yung main channel niya. Excuse me. Nadighay pa si host. Oh, daming mangga. Hello po, Kuya Dor. Naku, may tumatawag pa sa phone ko. Pag ba sinagot ko yung tumatawag sa phone ko, mai-end ba yung live ko? Wait lang po ah. Paano ba yun? Mamaya na nga ikaw, Ma'am Jess. Naka-live ako. Hello po, Sir Roy. Good morning po. Mega love shout out. Thank you so much po sa iyong pagdalaw. Yan. Mega love shout out po kay Sir Roy. Yung mga hindi pa po dikit niya kay Sir Roy, dikit po kayo dyan. Madalas po akong madalas po akong nananalo dyan ng banana. Ay, opo. Kumusta? Okay lang po, Sir Roy. Thank you so much po sa inyong pagdalaw. Maraming salamat po. Sobrang na-appreciate ko po yung pagdalaw nyo sa live ko. Nabubulol pa si host. Ayan, okay na po yung kay Ma'am Astrid. Natamsakan ko na din po. Yan, sa mga hindi pa po ayan po si Sir Roy. Pag may live po siya, dalaw po kayo sa kanya. Marami pong marami pong parapol yan. Nagpaparapol po ng banana yan. Madalas po ako manalo kay Sir Roy. Thank you po. Maraming salamat po. Kuya Dor, kumusta po ba? Baba po kayo ng bahay, Kuya Dor. Ayan, saglit lang po. Sasagutin ko lang po yung tumatawag sa akin. Wait lang po. Kanina pa tumatawag.
Pasensya na po. Nako, importante yung bisita dumating ko kaya ay dumating sa akin kaya inarap ko muna. Pasensya na po sa naiwan. Yan, tuloy po tayo. Nakakaya tuloy kay Sir Roy. Minsan lang dumalaw sa live ko, nakaiwanan ko pa. Sir Roy, pasensya na po. Kuya Dor, baba po kayo ng bahay. Pipin ko po kayo. Yan, maraming salamat po sa nag-stay sa live ko kahit po umalis ako saglit. Yan, pasensya na po sa nakaiwanan. Importante lang po kasi yung bisita kong dumating kaya po hinarap ko muna. Oy, nakahubad ka naman. Nandito ka na naman sa live ko. Yung charger ko sana. Yan, maraming salamat po sa nag-stay sa live ko na kahit na umalis si Ho sandali. Pasensya na po talaga. Pasensya na. Kuya Dor, baba po kayo ng bahay nyo. Sana ako laging panalo ho, sabi ni Sir Roy. Oo nga naman, napaka-buenas ko talaga kay Sir Roy. Madalas akong nananalo doon. Nawala tuloy yung aking bisita. Hindi ko ba nadyakitan si cute girl? Hindi, meron na siya. May ingay yung aso ko. Ako'y Naya tuloy ako sa mga bisita ko kanina na iwanang bigla. Pasensya na po talaga. Wrong timing naman yung naging bisita ko. No signal po ba?
Nako, sa susunod si Roy, palagay ko mananalo na naman ako ng banana sa'yo. Sana all daw, laging panalo sa banana. O nga, mahina po yung signal na gaano na ano tawag dito? Nagko-connecting. Ba't ba mahina signal? Ay, sige po, Sir Roy. Check po, a-attend po ako aakyat po ako ulit sa live mo. Tsaka siya nga pala guys, yung mga nandito nga pala guys, sa mga hindi pa dikit kay Sir Roy, dalaw kayo sa live stream ni Sir Roy tomorrow, 8 PM daw. Dito sa Pinas, ayan. At sure ako na mananalo din kayo, dahil ako madalas akong nananalo kay Sir Roy. Napakaswerte ko sa live niya. 2 beses na akong nanalo ng banana doon, 100. Nako, Sir Roy, napakaliit pa lang po ng WH ko. Yan po yung ano ni Sir Roy. Teka, wait lang. Hindi ko nga po alam kung paano ko hahabulin yung 4,000 watts hour eh. Yan, sinabit ko po yung upcoming nyo po, Sir Roy, tomorrow. Nag-alisan tuloy yung ibang bisita ko pag alis ko kanina. Importante kasi yung bisita kong dumating kanina. Kaya hindi ko po pwedeng hindi harapin eh. Pasensya na po sa mga naiwan ko kanina. Yan. Tinamsakan ko na din po, Sir Roy. Napakahina ng net.
Double price yan. Nako, pag talaga Sir Roy ako nanalo pa bukas talaga, swerte na lang talaga ako. Ayan, all about po din Tabel. May live shoutout sa'yo. Please join my female. Sabi ni all about. Ayan, shoutout sa nag-iisa na lang na viewers ko. Pasensya na talaga sa pag-alis ko kanina. Kasalukuyang kasarapan ng kwentuhan, biglang dumating yung bisita ko, tawag ng tawag. Ayan tuloy, nag-alisan. Balik na kayo, oy, nandito na ako. Nainip bigla yung mga bisita ko. Isa-isang umalis. Kung hindi lang ako natatakot na makapiright, nagkanta na lang ako dito. Habang wala akong bisita. Ayan, meron na. May bumalik naman. Ayan, may galap shoutout sa 3 million in the house na silent viewers kung nandyan. Pasensya na talaga, may niya ako ng pumanhin doon sa mga nakaiwanan ko kanina. Sino po hindi nagbibigay ng jacket? Nagbigay po ako ng jacket. Sino po ba hindi ko nabigyan ng jacket? Meron po ba akong hindi nabigyan ng jacket? Ayoko naman pong ginawin yung mga bisita ko. Ayan. Dumating na ang aking Santa Claus. Thumbs up host. Hello Sir Arthur. Nabubulol pa ako. Nakita ko yung pangalan mo eh. Mega love shoutout po. Ay kasi po Sir Roy, nakaka-copyright po ako eh.
Nag-try po ako nung nakaraan. Hindi po, direct po kasi ko sa live ko. Sir Arthur, baka naman sa aking nakapin. Patamsak naman sa kanyang premiere tomorrow. Hindi, matagal na po to, Sir Arthur, di ko lang ginagamit. Matagal na to sa akin, ngayon ko lang ginamit. Ayan, palambing naman Sir Arthur nung aking nakapin. Patamsak naman dyan ng bonggang-bongga. Palagay ko kagigising pa lang ng aming Santa Claus ngayon lang nagparamdam. Kumain naman pala. Yan, palambing naman ako Sir Arthur na nakapin ko, please. Yung si All About, ayaw ba magbigay ng jacket? Hindi ko ganong pinapansin si Roy yun, pasilip-silip lang yun. Parang parang namamasya lang, hindi siya nag-i-stay. Yan, patamsak naman Sir. Alam ko Sir Arthur, marami kang pang tamsak dyan. Opo, hip and run. Pasilip-silip lang po yun, hindi po nag-i-stay yun. Kaya hindi ko po, inahayaan ko lang yun pagka nasilip siya sa live ko, inahayaan ko lang siya. Hindi siya nag-i-stay. Lahat ng live inaakyatan nun, tapos hindi siya mag-i-stay. Maya-maya makita mo, wala na naman, tapos babalik. Hello po Nanay Owa, thank you so much po. At kayo po ay nagbalik. Pasensya na po talaga sa mga nakaiwanan ko kanina. Biglang dumating yung bisita ko, naiya ako sa mga kausap ko kanina, kasarapan ng kwentuhan. Biglang dumating yung bisita ko, tawag ng tawag. Ayan, Sir Roy, 50 tamsak ang ipagkakalob ni Sir Arthur. Ayan, talaga namang yung aming santa na yan Thank you so much, Sir Arthur. Ayan, sa mga hindi pa po dikit kay Sir Roy, may premiere po siya tomorrow 8 p.m. Maraming salamat Nanay Owa sa iyong pagbabalik. Yan, thank you daw po, Sir Arthur, sabi ni Sir Roy. Yan, thank you so much talaga kasi nag-stay si Sir Roy sa aking live. Napakasaya ko sobra. Thank you so much po talaga, Sir Roy. Nakita ko kayo sa live ko pa, naalala kong bigla yung pinanalunan kong banana sa inyo. Halos 2 times na.
Yan, may galap shoutout po sa 6 million in the house. Yan, nabubulol na ako, gutom na siguro, hindi pa ako nanananghalian. Sabi nga nila, YT pa more. Yan, thank you so much talaga Sir Arthur sa patamsa kay Sir Roy sa kanyang premiere. Yan, may galap shoutout sa mga viewers kong silent viewers na nandyan. Maraming salamat po sa inyo. Oo nga po, Sir Roy. Mabuti pa po kayo ay nagtatsaga po sa mga tulad naming small YouTuber pa lang. Maraming salamat po talaga. Pwede kong mayroon yung charger dyan. Ayan, Sir Arthur, may live po pa kayo mamaya 2 PM. Okay po. Bakit kahapon naaga yata yung live nyo naging... Ano oras ba yung start ng live nyo kahapon? Parang 11 lang po ata yung live nyo kahapon. Namalikmata ba ako, Sir Arthur? Kahapon alam ko, maaga live mo. Di mo kasi ko pinapansin kahapon eh. Comment ako ng comment, di mo ko pinapansin. Ini-snap mo ko kahapon. Kita mo, hindi mo nakita yung comment ko.
Ayan, umuulan na, napakalakas ng ulan. Ayan. Ayan, sabi ni Sir Roy, already connected po. Manual lang po mag-tamsak, medyo mabagal kasi naikot pa signal. Oo nga po, medyo mabagal lang signal. Dito sa amin po, mabagal lang signal, malakas pa ulan. Ayan, at nagbabalik ulit si All About. Mega love shout out sa iyo. Pag premiere po pala, pwede siyang pwede siyang mag-music. Natatakot ako mag-music kasi nakaka-copyright ako. Sayang yung sayang yung WH ko. Yan, mega love shout out sa 5 million in the house na nandyan. Sa mga silent viewers kong nandyan, mega love shout out sa inyo. Ayan, pasensya na po, medyo mabagal daw siya magtamsa kasi yung isang kamay lang niya kasi ang nagana ni Sir Arthur. Yung kabila po kasi na-stroke kasi siya, kaya isang kamay lang ang nagana sa kanya. At ayan, ang lakas ng ulan. Hi Yen, salamat Yen. Yen, baka hindi ka pa dikit kay Sir Roy. Dikit ka sa kanya. Diyan ako Yen, madalas manalo ng banana. Dikitan mo si Sir Roy. May premiere siya tomorrow, 8 PM dito sa Pinas Yen. Ayan guys, sa nakapin natin na may premiere siya tomorrow 8 PM Pinas time. Pasuyo. Michelle, dikitan mo na yan si Sir Roy. At magkita-kits tayong dalawa tomorrow sa premiere. Ay, hindi pala, live mo rin pala noon, Hello Tita Tess. Mega love shout out po Tita Tess. Thank you po sa patamsak, Tita Tess. Maraming salamat po. Yan, puntahan ko po yung bahay nyo. I-go to channel ko na lang po kayo. Ayan, Tita Tess. Dikitan nyo po yung aking nakapin. May premiere po siya tomorrow, 8 PM ng gabi. Tita Tess, hindi pala to yung main mo. Yan, dalaw ka sa live ni Sir Roy. Ay, sa kanyang premiere. Sa kanya ako madalas nananalo ng banana. Sabi nga ni Sir Roy kanina, sana all. Laging panalo. Kasi lagi ako nananalo sa kanya.
Hinahanap ko, Tita Tess, yung ano mo, hindi ko makita. Hindi pala to yung main channel mo. Ang lakas ng ulan. Yan guys, pasuyo sa atin nakapin ha. May upcoming premiere siya tomorrow 8 p.m. Baka isa na rin kayo sa manalo ng banana, ng 100 banana. Sana all na. Mananalo ka rin yan, kaya dalaw ka sa live ni Sir Roy. Oo, sa kanya ako daw 2 times na nanalo ng banana na tag 100. Mabait yan si Sir Roy. Ayan, Tita Tess, nandito po, tinamsakan ko na po yung upcoming mo, Tita Tess. Play ko yung video mong iba. Bili muna ng food. Ayan, play ko muna, Tita Tess. Ayan, may harang po kayo. Ayan. Ayan, ayan. Note daw, sabi ni Sir Roy. Dalaw ka sa live niya. Ayan, sa mga hindi pa po hindi pa nakakaakyat sa premiere ni Sir Roy, ni-invite ko po kayo tomorrow 8 p.m. Baka kayo na ang susunod na manalo. Ayan, Tita Tess, playing na po yung video nyo. Yan, may kalab shoutout po sa mga bagong pasok. Sa 7 million in the house, maraming salamat po sa inyong pag-stay sa aking live. Yan, Cultural Show TV. May galab shoutout sa iyo. Thank you so much sa pagdalaw. Yan. Dikitan mo muna yung, damsakan mo muna yung aking nakapin. Mamaya ipipin kita pagkatapos ni Sir Roy. Ipipin ko yung bahay mong binaba mo. Tapos piplay ko din pagkatapos kay Tita Tess, ikaw ang susunod ko. Yan, sa mga hindi pa po dikit dyan sa aking nakapin, pasuyo naman guys. Hello po Kuya Dor, thank you so much sa inyong pagbabalik. Kuya Dor, tikitan mo yung ating nakapin. May premiere siya tomorrow. Akyat ka sa premiere niya tomorrow. Nagpa-parapol yan si Sir Roy. Ayan po, Tita Tess. Pa-end na po yung inyong video. Ayan, tapos na po. Susunod ko po nandyan pa ba? Si Cultural Show TV. Nandyan ka pa? Yan, pasuyo guys sa ating nakapin. Ayun, nandyan pa siya. Nagdikit lang pala kaya ayan. Dito ako sa bahay mo, Cultural Show TV. Yan, pasuyo kayo dyan pasuyo sa nakapin natin guys ha.
Sure ako na hindi masasayang ang oras nyo pag umakyat kayo sa premiere ni Sir Roy. Ayan, Cultural Show TV, naka-play na yung video. Yan. Tita Tess, play ko pa yung ibang video mo mamaya. Sunod kita ulit dito sa kay Cultural Show TV. Si Miss Shen pala, tsaka si Miss Shen pala mamaya. Yan, tatamsakan ko na din yung video mo, cultural. Tapos didikitan na rin kita ng isang banana dito sa isang sa isang channel ko. Ayan, Tita Tess, akit kayo sa premiere ni Sir Ray tomorrow. Ayan, Bisayang Dax TV, good morning din sa iyo. Good afternoon na pala. Ayan, jacketan mo na kita. Ayan. May jacket ka na. Standby ka lang dyan. Maya-maya, aayudahan ka namin. Namahinga yung aking Santa Claus eh. Ayan. Playing pa rin, cultural, yung iyong video. Hello, Shirley Official. Good morning. Mega love shoutout sa iyo. Yan. Dikit-dikit mo na kayo guys dyan sa baba. At lahat kayo mamaya maaayudahan. Thank you, Tita Tessa, sa pag-stay sa aking live. Yan, lahat ipi-play natin yung mga video nyo tsaka matatamsakan at syempre maaayudahan yung mga nandyan po sa baba. Yan, dikit-dikit muna kayo sa mga hindi pa dikit dyan. Sige, Bisayang Dax, sige. Susunod kita dito. Tinatapos ko lang tong kay Cultural. Ayan. Basta standby ka lang dyan. Susunod kita dito. Yan, patamsak guys sa ating sa ating live. At sa mga nandyan pala, please naman, baka pwedeng pa-share ng live natin para kumalat. Tita Tess, thank you po sa pag-stay. Piplay ko pa po yung ibang video nyo ninyo mamaya. Nauutal na ako siguro sa gutom. Nagugutom na yata ako. Thank you po, Tita Tess. Ayan, Bisayang Dax TV, baka hindi ka pa dikit sa ating nakapin. Dikitan mo yan, may premiere yan tomorrow 8 PM dito Pinas time. Mabait yan si Sir Roy. Ayan na naman po yung ulan, malakas na naman. Okay lang, Miss Yen, sige lang. Yan, shout out din sa iyo, Miss Shirley Official. Baba ka ng baba ka ng bahay mo. Yan, tapos na yung sa iyo, Cultural Show TV. Ayan, tapos na. Susunod ko si Bisayang Dax TV.
Medyo maingay yung electric fan ko. Pagpasensyahan nyo na. Yan, nandito ako sa iyong bahay, Bisayang Dax TV. Mga shoes, pasalubong sa Pinas. Saan bansa ka ba? Nasa ibang bansa ka ba, Nasa ibang bansa ka ba? Baka naman, wala ba kaming pasalubong dyan? Yan, naka-play na, playing na yung video. Saudi. Okay, sige. Tita Tess, sige, pipi naman kita, Tita Tess. Yan, si Roy, maraming salamat po sa pag-stay po ninyo sa aking live. Yan guys, bago ko po palitan si Sir Roy, pasuyo naman sa mga hindi pa nakadikit sa kanya, may upcoming siya tomorrow, 8 p.m. Meron siyang premiere, dalaw kayo sa premiere niya, napakabait niya ni Sir Roy. Yan, pasuyo guys, sa mga hindi pa nakadikit sa ating nakapin. Check na hindi masasayang ang oras ninyo pagka umakyat kayo sa premiere ni Sir Roy. Ayan, kay Tita Tess naman tayo. Sa mga hindi pa po nakadikit niya kay Tita Tess, pasuyo. Ayan, Tess Pineda, Dan. Sabi ni Bisayang Dax TV. Ayan guys, sa mga nandiyan sa baba guys, dikit-dikit muna. You're welcome, Tita Tess. Ayan, Dan na po sa 50 thumbs up. Sakto pala yung pagpalit ko ng nakapin. Ayan, Sir Roy. Dan na daw po yung 50 thumbs up na pinagkaloob ni Sir Arthur. Bisayang Dax TV, huwag kang aalis. Ikaw ang susunod kong ipipin. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Ayan. Huwag kang aalis. Nandyan yung aking Santa Claus. Papaikutin natin yung bahay mo. Yan, may premiere din yan si Sir Arthur, mamaya 2 p.m. Sa mga hindi pa po dikit kay Sir Arthur, yan. Sir Arthur, pipin ko maya-maya yung yung premiere mo. After ni Tita Tess. Ayan, malapit na matapos, Bisayang Dax TV yung iyong video. Tatamsa ka na rin kita at bibigyan kita ng isang banana. Bisayang Dax, OTW na, sabi ni Tita Tess. Ayan, Sir Roy, na po yung 50 thumbs up ni Sir Arthur sa'yo. Maraming salamat po talaga, Sir Roy. Thank you so much sa pag-stay mo sa aking live. Sobrang na-appreciate ko po. Ayan, malapit nang matapos ang iyong video, Bisayang Dax TV. Kadaming pasalubong naman yan. Sana all. Baka naman. Ayan, Sir Arthur, susunod ko muna yung premiere mo dito sa kay Tita Tess.
Ayan, tapos na, Bisayang Dax TV, tapos na yung video mo, ayan. Tatamsakan na rin kita, tapos pagkakaluban na rin kita ng isang banana dito. May new upload guys, pa-love at pa-views guys. Okay, Sherlyn Official, susunod kita. Tita Tess, isabit ko muna si Sir Arthur ha. Sabit ko yung kanyang premiere mamaya. Teka, hanapin ko muna si Sir Arthur, nawawala. Wait lang. Balik ako sa aking Ayun. Yan, mega love shout out sa 4 million in the house na nakatambay sa aking live. Yan, sasabit ko lang si Sir Arthur. Papatamsakan ko lang yung kanyang premiere. Thank you po, Tita Tess. Yan guys, pasuyo naman sa ating patamsak sa ating nakasabit. May premiere siya 2 PM. Hi Josephine, mega love shout out. Oo, sige, pi-play ko yung pi-play ko yung video mo. Wait lang. Susunod kita dito kay kay Sherlyn. Ayan, Sherlyn, playing na ang inyong video. Nandiyan ka pa ba? Yan, comment kung nandiyan ka pa. Naka-play na yung video mo. Josephine, isusunod kita. Guys, pasuyo sa ating nakapin ha. May premiere siya mamaya 2 PM. Yan, Tita Tess, dyan lang po kayo. Mamaya ibabalik ko po kayo sa pagkakapin. Sinabit ko lang po si Sir Arthur. Kasi 2 PM ang premiere niya. Yan, yung mga gusto po magpa-play ng video, stay lang po kayo. Huwag kayong aalis. Pasensya na, isa-isa lang. Hindi natin kayang pagsabay-sabayin. Yan, na daw po sa nakapin si Ma'am Tess.
Puro pagluluto talaga yung napapanood ko. Tuloy nagugutom ako. Ayan, Charlie Official, nandyan ka pa. Ayan, playing pa rin ang iyong video. Yan, guys, pag magpapaplay kayo, huwag kayong aalis ha, kasi unfair naman dun sa mga naka-stay sa live natin. Yan, comment ko nandyan pa kayo. Ayan, si Bisayan Dax TV. Ayan. Sasabit din kita, stay ka lang dyan. Sinabit ko lang yung aking si Mr. Santa, malapit na yung kanyang premiere. Yan, Josephine, isusunod ko yung sayo dito, ipi-play kay Charlene. Malapit na siyang matapos. Yan, mega love shout out po sa 3 million viewers na naka-stay sa live ko. Maraming salamat. At kay Sir Roy po, mega love shout out talaga. Thank you so much sa pag-stay sa live ko. Napakasarap naman ng niluluto na to. Ayan, malapit na siyang matapos. Pipituan! May kalab shoutout sa iyo. Thank you so much sa pagdalaw. Yan, wait lang ha. Standby ka lang dyan. Susunod kita kay Josephine. Yan, pasuyo guys sa ating nakapin. Honor Flag, may kalab shoutout. Thank you so much sa pagdalaw sa aking live. Thank you so much. Yan, may kalab shoutout sa inyong lahat. Yan, pasuyo po sa ating nakapin. Premiere na po niya, 2 PM. Pasuyo guys. At sa mga nandyan, padikit po. Sa mga hindi pa nakadikit kay Tita Tess Pineda, pasuyo naman guys. Sa mga bagong pasok. Ayan, tapos na ang video ni Charlene. Ikaw naman, Josephine, nandyan ka pa ba? Pa-comment ko, nandyan ka pa. Isusunod na kita dito. Guys, sa mga gusto magpa-play ng video dyan, please stay lang kayo ha. Huwag mo nang aalis. Kasi unfair doon sa ating mga naka-stay sa live ko. Nasaan na si Josephine? Ayan, hanapin ko muna yung Josephine, nandiyan ka pa? Where are... nandito pa. Teka. Saan ba yung link mo binaba? Ayun, wait lang. Ayan guys, playing na ikaw Josephine. Yung sa'yo naman ang naka-play. Ayan guys, sa mga gusto magpa-play ha, stay kayo please. Huwag kayong aalis para kayo naman ang isusunod. Yan, Ma'am Tess Pineda, Dan Tusok at Bakas all dikit na po, sabi ni Pipi Tuang.
Tama ba? Nakikita mo ba, Juicy Pink, ang inyong video na naka-play na? Yan, may galap shout out sa 3 million in the house na nandyan pa. Maraming salamat sa inyo. Yan. Yan, playing ang inyong video, Juicy Pink. At tatamsakan ko na din. Yan. Dalaw ka, pipituan sa premiere ni Sir Arthur mamaya 2 PM. Nagbibigay ng banana yan. Ayan guys, tikit-tikit lang po kayo dyan sa baba, yung mga nandyan. Dan Bisayang Dax, may bakas po. Ayan, sabi ni Sir Arthur. Pipituan, dikitan mo si Sir Arthur. Premiere niya mamaya 2 PM. Bisayang Dax, dan ka na kay Sir Arthur, di ba? Yan, may premiere niyan si Sir Arthur 2 PM. Dalaw kayo sa premiere niya. Mabait yan, namamahagi ng ng banana. Ayan, Juicy Pink, malapit nang matapos ang iyong video. Ayan, sa nakapin natin, pasuyo, sa nakapin natin, premiere niya 2 PM kay Sir Arthur. Ayan, tapos na si Juicy Pink. Isusunod ko naman si Pipi. Mahina na naman ang signal, ba't ganun? Tingnan mo, oh, loading na naman. Mahina ang internet. Umalis na ata si Pipituan. Pipituan, nandyan ka pa ba? Ay, thank you. Excuse me po. Nadighay na si host. Wala pang kinakain. Ayan, short video lang pala yung kay Pipituan. Ayan, tatamsakan ko na din ha. Yan. Guys, pasuyo sa nakapin natin. Sa mga hindi pa nakadikit dyan, sa may nakapin ko kay Sir Arthur, premiere niya mamaya 2 PM. Tita Tess, nandito po ulit ako sa bahay mo. Ayan, pasyal muna tayo. Nasaan ba? Ay, nandito pala nakaharap yung camera sa akin. Sorry. Ayan. Ayan po, Tita Tess. Playing po ulit ang isang video mo. Tatamsakan ko na din po, Tita Tess. Thank you so much sa pag-stay, Tita Tess. Welcome po, Tita Tess.
Yan, maikli lang po pala yung video ninyo na to. Ayan po, Tita Tess. Tapos na po ang inyong video. Tatamsakan ko na din. Yan. Thank you so much sa mga nandyan po, sa mga umakyat po sa aking live. Thank you so much po sa inyo. Maraming salamat po. Mega love shout out. Una-una kay Sir Roy, maraming salamat po sa pag-stay po sa live ko kanina. Thank you so much. Kay Saliram Gamer, hi, sabi niya. Mega love shout out sa iyo. Yan, jakitan kita. Yan, pasensya na guys, maingay yung aking electric fan. Yan, Tita Tess, baba ka pa ng bahay mo. Baka meron ka pang ipapaplay dyan habang wala tayong ibang bisita. Si Pipito Juan, umalis na ba? Ayan, mahina na naman ang ating signal. Wala na, nakahikap na. Ano po yun? Nakasabit ba siya doon? Kaya pala, sumilip siya dito. Kahina ng signal. Nagko-connecting yung aking live. Ayan, umulan na naman.
Ayan, Charlene Official. Pinlay ko na yung video mo kanina. Namasyal ka siguro. Na-play ko yung video ko kanina, wala ka. Ay, yung video mo kanina, wala ka. Pinlay ko pa rin. Kalakas ng ulan, kaya mahina signal. Nagko-connecting. Ayan, patayin ko nga muna yung aking electric fan, medyo mahingay. Yan, may galap shoutout po sa lahat ng dumalaw sa aking live. Especially kay Tita Tess, kay Sir Arthur, at syempre kay Sir Roy. Maraming salamat po sa pag-stay sa live ko. Kay Charlene Official, at kay Pipituan, kay Elnor Vlog na sumilip din sa aking live, maraming salamat din sa iyo. Bisayang Dax TV, mega love shout out. At kay Josephine na sumilip din sa aking live. Ayan, maraming salamat sa inyo. Mega love shout out po. Ako'y sobrang natutuwa naman at nadalaw sa live ko si Sir Roy. Ayan, Sir Arthur, huwag ka nang matutulog. Malapit na yung premiere mo. Baka makatulog ka na naman. Antok na nga. Ayan, sige ka. Pag ikaw natulog, magiging tomorrow na naman ang iyong premiere.
Yan, mega love shout out po sa 2 million in the house pang natitira. Maraming salamat po sa pag-stay. Yan, medyo madilim na kasi malakas ang ulan. Yan, pumapatak na naman. Yan, pasensya na guys, ang lakas ng ulan. Ayan, naka 2 hours na rin ako. Malapit na mag-premiere si Sir Arthur. Yun, magpapaalam na ako para mapahinga pa ang aking main channel. Maraming salamat po sa mga nag-stay sa aking live, especially kay Sir Arthur, kay Shirlene, kay Sir Roy, kay Tita Tess. Thank you so much sa inyong lahat. Mega love shout out po sa atin lahat. Ayan. Ma-end na rin po ako. Bye-bye po sa inyo lahat. Mega love shout out. Bye-bye.